May isang alamat na naipapasa mula sa salinlahi hanggang salinlahi sa ilang bahagi ng Ireland, ang nakapanghihilakbot na kwento ni Dearg-dhu, ang vampira na bumabangon mula sa kaniyang libingan upang maghiganti sa mga nabubuhay. Noong unang panahon sa isang malayong nayon, may isang nakaaakit na dalagang ang buhok ay kasintingkad ng ginintuang trigo sa ilalim ng araw at ang kaniyang mga mata ay kasing ningning nito. Ngunit ang kaniyang kariktan ay isa lamang maskara na nagtatago ng isang masakit na buhay. Nabighani siya sa isang simpleng magsasaka, subalit dahil sa kasakiman ng kaniyang ama, napilitan siyang ipakasal sa isang malupit at sadistang Panginoon. Para sa ama niya, mas mahalaga ang kayamanan kaysa sa tunay na pag-ibig. Dahil sa sapilitang kasal na hindi niya ginusto, unti-unting nalanta ang dalaga sa kamay ng kaniyang marahas na asawa na walang awang inalipusta at inabuso siya. Nahihiwalay sa kaniyang tunay na minamahal. Nasaksihan niyang magiba ang kaniyang mga pangarap at tuluyang nawala ang kaniyang ligaya na wari mga dahong nalalanta sa taglamig. Sa huli, nagpasakop siya sa sakit at kawalang pag-asa. Inialay ang kaniyang buhay sa nakatatakot na dilim ng kamatayan. Isang gabi na napakalamig, habang humahagulgol ang mga hangin sa ibabaw ng mga burol na parang mga multo, nalagutan siya ng hininga at nanlamig ang kaniyang katawan. Inilibing siya sa isang mababaw na libingan, subalit hindi napigilan ng lupa na nakatabon sa kaniya ang kaniyang matinding puot at paghahangad ng paghihiganti. Mula sa kadiliman ng kaniyang libingan, nagbago ang kaluluwa ng dalaga. Iniwan nito ang marupok na anyo ng pagiging tao at umangkin ng bagong anyo. Sa gayon isinilang si Dearg-dhu na ang pangalan ay nangangahulugang ang pulang dugo. Hindi natagpuan ng kaniyang kaluluwa ang anumang kapayapaan. Ang kawalang katarungan at kalupitang naranasan niya noong nabubuhay pa ay humantong sa malalim na puot. Isang madilim na hangaring maghiganti sa lahat ng nagpahirap sa kaniya at umagaw ng kaniyang kaligayahan. Mula sa kaniyang libingan ay muli siyang nabuhay, hindi na bilang ang dati niyang marupok na katauhan, kundi bilang si Dearg-dhu, isang nauuhaw sa dugo at mapaghiganting espiritu na naghahanap ng sinumang maari niyang saktan. Ngayon tuwing sumisikat ang kabilugan ng buwan tuwing gabi, bumabangon si Dearg-dhu sa kaniyang libingan ng may halimaw na pagkagutom. Ang dati tila anghel niyang mukha ay nagsisilbing talukbong ng nakapangingilabot na lamig at ang kaniyang mga matang dating kumikislap sa pag-ibig ay nagliliyab ngayon sa pulang dugo. Gumagala siya sa mga nayon, inaakit ang mga walang kamalay-malay sa kaniyang nakapanghahalina at mahiwagang ganda. Inaanyayahan sila sa kaniyang yakap bago tapusin sa isang nakamamatay na halik. Maraming kalalakihan ang bumibigay sa kaniyang pang-akit. Nadarama muna nila ang init ng kaniyang mga labi bago sila lamunin ng nakapangingilabot na lamig ng kamatayan. Kapag ibinabaon niya ang kaniyang mga pangil, pumapatak ang dugo na matagal na niyang hinihintay bilang kabayaran ng kaniyang paghihiganti. Takot na takot sa alamat na ito, pinipilit ng mga taga-nayon na pigilan ang kaniyang puot sa pamamagitan ng pagbubunton ng mabibigat na bato sa kaniyang libingan upang hindi na siya makabangon. Ngunit kahit pagaano kabigat ang mga batong ito, hindi nila nagagawang pigilan ang kapangyarihan ng kaniyang galit ng matagal. Sa bawat salinlahi, habang umiihip ang mas malamig na hangin at sumasaklaw ang dilim sa gabi, may isang nawawala at kalaunan ay matatagpuang walang buhay na katawang maputlang-maputla. Waring sinipsip na ang lahat ng dugong dumadaloy sa kaniyang mga ugat. Isang paalala si Dearg-dhu na may ilang kaluluwa na hindi kailanman makakasumpong ng kapayapaan, lalo na kung sila'y nilinlang noong nabubuhay pa. Nagbibigay babala naman ang mga nakatatanda na sa pinakamatilim na gabi sa Ireland, huwag magawi ang sinuman malapit sa mga lumang libingan sapagkat maaaring nagkukubli roon si Dearg-dhu
matiim na naghihintay upang ialok ang kaniyang huling halik, ang halik na magdadala sa mapanganib na bangin ng kamatayan.